Yeah, maghahanap kami ng gamit ulit. Gamit, feeling lang. Feeling talaga mamimili ng gamit. Ngayon na tayo dito sa IKEA dati. May pambili ba tayo? Marami sila. Marami silang pambili. Kami po ang ano. Uh-oh. Dito sila nga dyan natin. Marami po sa labas. Ayun, 75 lang. Saan? Hindi sa upuan lang. Nasa ano, mahilig mag-order sa IKEA. Wow! Ano niya, pandilig ng halaman. Ala, totoo siya, Agnon. Totoo siya, Daddy. Oh, ang lambot niya. Mga pigtasan mo. Kaya na. Pwede ba kumuha ng isa? Ganito sila nakalaki-laki na. Oo, sumama din. Diba? Tinatapon lang niya ito sa... Ito nga sa gilid-gilid lang namin kinuha ni Mama yung ganyan lang. Gusto ko magkaroon ng ganito sa bahay. Pero wala akong mahanapan. Ganito sila guys sa IKEA guys. Oh, napaka-organized nila guys. Well organized. Pili ka na ng kandila ni. Ito. Bukod na yun ito, Daddy. Oh, bili ka yung mabango. Ano ito, mansanas eh. Yung mabango nga. Bili ka para sa ano na. Isang pagita. Para dun sa bahay. Alam mo ba, meron akong trivia na ang kandila daw, meron silang memory. Kasi, dapat daw, kapag nagsisindi ka ng ganitong kandila, like this, you know, they have that shape memory. Kasi nga daw, kapag unang sindi mo ng kandila, dapat daw maubos na yung hanggang ma-reach niya yung dito sa pinakadulo. Oo nga, totoo. Nare-reach yung dulo. Para daw, kapag sunod na sindi mo, hindi siya pababa. Mauubos na yung dito sa gilid. Tapos? Hanggang pababa siya. Hindi maaksay yung gilid. Ring light.
di ba? Light sensor. Ano to? Mga plato. Ito naman. Wala na to. Dishwasher ata to eh. Basurahan. Ito yung sinasabi ko. Ang ganda, diba? Rack. Ito na. And itong oven. Kaso hindi nabubuksan ng oven. It's not opening.